Madalas tayong mag-bus spotting sa South Luzon. Pero recently nakapag-bus spotting din tayo sa Cagayan Valley at ganoon din sa Ilocos Region. Pero what about naman sa Central Luzon? Yan ang tututukan natin in this video. Pupunta tayo sa isang bayan sa Nueva Ecija para malaman at makita natin ang mga buses na dumadaan at may biyahe doon. Tara, bus spotting muna tayo.